At bago po tayo mag-umpisa mga kaswang ay labis-labis akong nagpapasalamat sa mga taong hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Kung sino ka man, pagpalain palagi ang inyong pamilya. Yun lang po at magsimula na tayo. Magandang araw po, Sir Casper. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang kababalagang nangyari sa akin nung minsang hindi ko na malayang nasundan pala kami ng aking asawang si Lorena ng isang aswang sa isang liblib na sityo sa lalawigan ng Mindoro. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Walter. Taong 1997, nang mag-asawa ko't naninirahan kami ng aking asawa sa kanilang baryo. Nag-iisang anak lang kasi siya, kung kaya't hindi sumang-ayon ang kanyang mga magulang na sa lugar ng mga magulang ko maninirahan kami. Ang rason kasi nila sa aming mag-asawa, hindi sila sanay na nalalayo ang asawa ko sa kanilang poder. Simula kasi pagkabata ni Lorena ay kasama na niya palagi ang kanyang ina. Hindi naman naging hadlang sa akin ang kagustuhan ng kanyang mga magulang. Dahil sa totoo lang ay mababait naman sila at higit sa lahat ay kasundo ko. Simula nga nang manirahan kami sa kanilang baryo, hindi naman ako nahirapan sa paghanap buhay. Dahil may palayan at tsakahan naman sila na siyang pinagkukunan namin ng pang-araw-araw. Samantalang ang asawa ko at ang kanyang ina ay nagtayo ng munting tindahan sa tabi ng bahay. At iyon ang pinagkakaabalahan nila palagi. Sa paglipas nga ng 2 taon, simula nang mag-asawa kami, ay nagbunga rin ang aming pagmamahalan ni Lorena. Kaya naman labis-labis ang tuwang nararamdaman ng mga magulang niya nang malaman nila ang magandang balita. Paniguradong matutuwa ang mga magulang mo, iho. Bakit hindi nyo sila dalawin paminsan-minsan? Para naman hindi mangungulila ang mga magulang mo. Wika ng biyanan kong babae at hindi maalis-alis sa mga labi nito ang magandang ngiti. Hayaan nyo na po, ma. Kapag may libreng araw ako, dadalawin namin ni Lorena ang mga magulang ko. Pero hindi na muna sa ngayon. May tinatapos pa kasi kaming trabaho ni Papa sa bukid. Tugon ko sa biyanan ko. Ganoon ba? Bakit hindi mo na lang hayaang si Papa mo na lang ang tumapos sa trabaho ninyo? Nariyan naman si Mang Tonyo. Yung kaalalay nyo palagi sa mga gawain. Suhestyon pa ng biyanan ko. Sinabi ko naman sa kanyang tsaka na lang. Tatapusin ko na muna ang ginagawa ko para naman kahit papano ay may madadala akong pasalubong sa pamilya ko. Sa pagdaan ng mga araw ay naging abalang-abala ako sa pagtatrabaho. Mas lalo ko pang pinagsisikapang magtrabaho para makaipon ng malaki-laking halaga dahil gusto kong bagandaan ang paglabas ng anak ko balang araw. May mga pagkakataong inaabot na ako ng dilim sa pagtatrabaho. Pero ayos lang sa akin iyon. Gawa ng para naman sa mag-ina ko ang ginagawa ko. At masaya ako nun. Ginabi ka na naman ng uwi. Pwede bang sa susunod, medyo agahan mo naman ang pag-uwi mo, Walter? Alam mo namang hindi ako mapalagay hanggat hindi ka pa nakaka-uwi, hindi ba? Minsang pakiusap ng asawa ko. Pasensya ka na, Lorena. Sa sobrang wili ko kasi sa pagtatrabaho, hindi ko namamalayan ang oras. Hayaan mo sa susunod, susubukan kong makauwi ng maaga. Tugon ko sa kanya para hindi na siya mag-aalala pa. Dapat lang. Buti sana kung hindi bundok o liblib ang lugar ang pinagtatrabahuan mo. Buti kung sa mataong lugar ka nagtatrabaho gaya ng palengke. Maaaring maging kampante pa ako.
Pero yung iisipin na ikaw lang ang mag-isa sa bundok o sa palayan dahil nauuna nang umuwi si Papa at si Mang Tonyo, abay halos nervyusin na ako kakaantay sa'yo. Aniya pa, at nauwi na nga sa paninermon. Para hindi na siya magalit ay nilambing ko na lamang siya at humingi ng pasyensya. Nangako na rin akong susubukan kong makasabay sa pag-uwi sa kanyang ama pagdating ng hapon. Sa paglipas nga ng mga araw, ay may kakaiba na akong nararamdaman tuwing gabi sa labas ng bahay. Minsan kasi ay nagigising ako dahil sa lakas ng kalabog sa taas ng bubungan na para bang mga paa ng tao iyong tumatakbo. Kasunod noon ay ang malakas na pagpagaspas ng mga pakpak. Kasabay ng pagkawala ng malakas na kalabugan. Kung minsan naman ay may mga pusang naghahabulan sa labas. At grabe kong umangil ang mga iyon dahil sa sobrang nakakakilabot pakinggan. Ang buong akala ko'y ako lamang ang nakakapansin. Maging ang mga biyanan ko pala ay nagigising rin pala sila dahil sa ingay ng mga hayop sa labas ng bahay. Habang nag-aalmusal nga kami ay sinabihan ako ng biyanan kong lalaki na kailangan naming maghanap ng pangontra sa aswang. Nasisiguro niya kasing ang asawa ko ang pinupuntirya ng mga kakaibang kalabugan at mga pag-angil na naririnig namin sa pagsapit ng hating gabi. Pa, saan naman po tayo maghanap ng pangontra sa aswang? Tanong ko sa biyanan kong lalaki. Maghahanap tayo. Baka sa mga karatig baryo, may mga manggagamot o nagbebenta ng mga pangontra sa aswang na naninirahan doon. Subukan nating pumunta roon. Tugon niya. Dati kasi, may manggagamot dito sa baryo natin. Pero noong namatay na ang manggagamot at naisali noon sa anak ang kaalaman sa panggagamot, umalis naman sa baryo natin ang anak noon. Sigundang wika pa ng biyanan kong babae. Nang araw ngang iyon ay hindi na muna ako nagtrabaho. Naghanap kami ng biyanan kong lalaki ng mga pangontra sa aswang. Ngunit halos malibot na namin ang lahat ng baryong napasukan ay wala kaming nakikitang manggagamot. Pero may nakakapagsabi naman sa amin kung ano ang mga dapat naming gawin para makagawa ng pangontra sa mga aswang. At hindi lalapitan pa ng aswang ang bahay namin, lalong-lalo na ang asawa ko. Hanggang sa isang gabi nun, habang nagpapahinga na kami ay kinukulit na ako ng asawa kong bumisita na kami sa bahay ng mga magulang ko para naman makahingi rin daw kami ng pangontra sa aswang sa aking ama. Kung hindi niyo po kasi naitatanong mga kaaswang, isang albularyo ang aking ama sa sityo namin. Marami ang mga dumarayong tao sa bahay namin noon para magpagamot sa kanya. Pero sa totoo lang ay noon lang ako nagkaroon ng interes tungkol sa mga pangontra. Hindi ko kasi noon pinapansin ang kakayahan ni tatay. At yun nga, sinabi ko naman sa asawa kong tsaka na lang. Dahil unang-una sa lahat mga kaaswang, mahigit 5 oras ang bibiyahin namin papunta sa sityo ng mga magulang ko. At para sa akin ay nanghihinayang ako sa oras na ibibiyahin namin. Mas pipiliin ko pang magtrabaho na magtrabaho para makapag-ipon kaagad. Isa pa ay, may nagawa naman kaming mga pangontra sa aswang ng biyanan kong lalaki. Tsaka na lang tayo pumunta kay nanay. Alam mo namang nag-iipon pa ako ng pera para sa panganganak mo, hindi ba? Wika ko pa sa asawa ko. Kailan mo pa balak bisitahin sila nanay? Kapag nanganak na ako, mas lalong wala tayong oras na mabisita pa sila.
dahil paniguradong magiging abala na tayo sa pag-aalaga ng bata. Pangungumbensing wika niya pa. Sandali akong napapaisip at napasabi sa sariling, oo nga no. Sa oras na lumabas na nga ang anak namin, magiging abala na kami at baka abutin pa ng ilang taon bago kami makabisita sa bahay ng mga magulang ko. Sige, bukas, bibiyahe tayo. Pupunta kina nanay. Wika ako na lang sa kanya. At sinabihan na siyang matulog na para maaga kaming makapag-ayos ng damit at bumiyahe na bukas. At noon nga kinabukasan, bago pa magbukang liwayway ay bumiyahe na kami ng asawa ko para hindi gaanong punuan ang bus na masasakyan namin. Sa paglipas ng mga oras habang nasa biyahe na kami, ay may napansin akong babae. Nasa palagay ko ay mga nasa edad 40 mahigit pa lamang ito. Nakikita kong panay ang tingin ng babae sa asawa ko. Partikular na sa tiyan ni Lorena, na mahalata mo na ang umbok ng mga sandaling iyon. Wala naman sanang magiging problema kung titingin lang siya sa asawa ko. Ang ikinababahala ko lang ay matalim siyang nakatitig na animoy. May atraso sa kanya ang asawa ko. At maya-maya ay panay ang paglunok ng laway nito. Kaya mas lalo akong naiilang dahil nasa katapat lang ng asawa ko ang inuupuan nito. Nang tignan ko naman si Lorena, ay napansin kong panay ang paghimas niya sa tiyan na para bang may iniinda. Tinanong ko siya kung ayos lang ba siya. Oo, ayos lang ako. Huwag kang mag-alala. Pilit ang ngiting tugon niya sa akin. Gusto mo bang palit tayo ng pwesto? Dito ka sa may bintana malapit para makalanghap ka ng hangin. Saad ko sa kanya. Sige, mas mainam pa nga. Para kasi akong nahihilo eh. Anya pa sa akin. Nauna na nga akong tumayo at nagpalit na kaming dalawa ng upuan. Ako na ang katapat ng babae dahil nasa may bintana na malapit na kaupo ang asawa ko. Sa pagdaan ng mga oras ay hindi na nakikita ako sa gilid ng mga mata kong hindi na nakatingin sa amin ang babae. Sa ibang direksyon na ito nakatingin at para bang kating-kating hindi mapakali sa kinaupuan. Ano bang nangyayari sa babaeng to? Bakit parang may kati sa puwet at hindi makaupo ng maayos? Samantalang kanina lang habang tinitignan ng asawa ko ay parang naistatwa sa kinaupuan. Sambit ko pa sa sarili at ipinikit na lamang ang mga mata. Nang makarating na kami sa lugar ng mga magulang ko, ay bumaba na kami ni Lorena at naglakad na papunta sa bahay. Habang naglalakad nga kami ay nabapatid kong parang may nakasunod sa amin. Kaya panandalian akong huminto at nilingon ang pinanggalingan namin. Bakit, Walter? May nalaglag ba sa mga gamit nating dala? Kanina pa kasi kita napapansing palingon-lingon eh. Tanong pa ng asawa ko. Wala naman, Lorena. Tara na. Ay ako sa kanya at nilalalayan na ngang maglakad. Hindi pa man kami nakakalayo sa paglalakad, ay muli na naman akong nakakaramdam ng kakaiba. Pakiwari ko talaga ay may nakasunod talaga sa amin. Sa ika-4 na paglingon ko nga sa likuran namin, ay may nakita akong napakapayat na asong galisin. Kakaiba rin ang amoy na umaalingasaw mula sa aso. At para bang may nakabuntot pang ang langaw dito. Ano ba namang klaseng aso yan? Nakakadiri naman. Sino bang may-ari niyan? Bakit hindi man lang inaalaga ang mabuti? Turan pa ng asawa ko nang balingunan niya rin ang aso. Sandali ring huminto ang aso at tumingin sa asawa ko. Tapos ay marahan iyong naglakad papalapit sa kanya
at akmang ikikiskis na ang katawan nito sa binti niya. Agad ko namang binugaw ang aso at pinaalis sa tabi ng asawa ko. Dahil baka mamaya ay may kung anong insekto pa ang nakakapit sa sugatan ng katawan at dumikit sa binti pa ng asawa ko. Maging ang asawa ko ay hindi napigilang napatilit upang sa ganon ay hindi na maikiskis ng aso sa binti niya ang katawan nito. Nakailang bugaw rin ako bago tuluyang umalis ang aso. Sa pagpapatuloy ng aming paglalakad, ay napag-usapan pa namin ang tungkol sa aso. Hanggang sa makarating na nga kami sa bahay ng mga magulang ko. Bagya pang nagulat ang aking ina nang mabungaran kami nito sa pintuan. Ngunit agaran naman siyang nakabawi at masayang pinapapasok na kami. Mabuti naman at napasyal kayo rito sa bahay, anak. Alam mo bang balak na namin ng tatay mong bumisita sa inyo? Hindi ka na kasi namin nakikita eh. Wika pa ng aking ina. Pasensya na po, Nay. Medyo naging abala lang po ako sa pagtatrabaho. Kaya nawalan ako ng oras na bumisita rito. Mabuti nga po at kinukulit ako ng asawa kong bumisita rito eh. Paghingi ko ng paumanhin sa aking ina, napangiti naman siya at nagwikang, ayos lang iyon. Naiintindihan niya naman raw ako dahil simula pagkabata pa'y talagang subsob na ako sa trabaho. Napaka-workaholic ko daw at kapag oras na ng trabaho, walang dapat umiistorbo sa akin hanggat hindi ko natatapos ang mga gawain ko. Ay naku po, inang, ganyan na ganyan po iyang si Walter. Ako na nga lang po ang nakikiusap dyan na magpahinga kahit isang araw man lang. Abay, ang tigas po ng ulo. Kahit may sakit, sige pa rin. Pagsusumbong pang wika ng asawa ko. Nako, pinag-aisahan niyo na naman ako ah. Teka po, Nay. Nasaan po si tatay? Tanong ko sa aking ina. Sinabi niyang may pinuntahan lang sandali sa dulong sityo. Pero mamaya-maya ay uuwi na rin iyon. Sandali lang at magluluto lang ako na makakain ha. Para makakain na kayo. Aniya pa ng aking ina. Nagpresenta naman ang asawa kong tulungan niya na raw magluto si nanay ng pagkain. Dahil wala naman raw siyang gagawin. Abay, magpahinga ka na lang, anak. Alam kong pagod kayo sa biyahe. Sige na, ako nang bahala rito. Saad ng aking ina. Hindi na nangulit pa ang asawa ko at napaupo na lang kami sa sala habang hinihintay ang pagdating ng aking ama. Makaraan naman ang ilang minuto ay dumating na ang aking ama. Habang papalapit ito sa amin ay hindi mawala-wala ang ngiti. Kaagad na akong nagmano at sumunod naman ang asawa ko. Ngunit noong ang asawa ko na ang nagmano ay napatitig si tatay sa kanya, lalo na sa tiyan niyang maumbok. Sos Maria, kang bata ka. Bulalas nito sabay nag-usal sa palad ng orasyon. At ginuhitan pa ng pakros ng 3 beses ang sikmura ng asawa ko. Tay, bakit po? Pagtatakang tanong ko sa kanya. Nasundan kayo ng aswang at namarkahan itong asawa mo. Teka, wala ba kayong napapansing kakaiba habang nasa biyahe kayo? Tanong niya sa amin. Napakunot noon naman ako at naalala ko ang babaeng kakaibang tumititig sa asawa ko. Ikinento ko sa aking ama ang napansin ko at maging ang asong galisi na kamuntikan ng lapitan ang asawa ko. Napapailing naman si tatay at tinanong ang asawa ko kung ano ang nararamdaman niya. Sinabi niya naman kanina pa mabigat ang kanyang pakiramdam, pero hindi naman raw gaano. Yung tipong parang tinatamad lang siyang kumilos. Ganon ang nararamdaman niya. Sandali, at susubukan kong alisin ang marka ng aswang sa katawan mo. Sabi pa ng aking ama. At kaagad nang nag-usal ng orasyong pangtanggal ng marka.
Tapos ay paulit-ulit niyang hinipa ng asawa ko at inukitan pa ng pakros sa sikmura upang sa ganon raw ay hindi maalarma ang sanggol sa sinapupunan ni Lorena at payapa lamang iyong matutulog. Sa pagpapatuloy ng pag-usal ng orasyon ni tatay ay nahirapan siyang tanggalin ang markang inilagay ng aswang sa asawa ko. Tay, ano po ang resulta? Pag-aalalang tanong ko sa aking ama. Marahil, iyon na ang aswang na sumunod sa inyo, anak. Dito lang kayo sa loob at ako na ang bahalang humarap sa aswang na yon. Umanda siya sa akin dahil ibibigay ko sa kanya kung ano ang nararapat. Sinabi niya naman kahit anong gawin niya ay hindi niya matanggal-tanggal ang marka ng aswang. Aalis raw muna siya sandali at maghahanap ng halamang gamot upang iyon ang gawin niyang kasangkapan para maalis ang nasabing marka. May maitutulong po ba ako, tay? Magsabi lang po kayo, tay. Tanong ko sa aking ama. Sinabi niya namang bantayan ko na lamang ang asawa ko at kapag may hindi magandang nararamdaman ng asawa ko, painumin ko ito ng tubig na may inusalang orasyon. Sige tay, mag-iingat po kayo. Wika ko bago lumabas ng bahay si tatay. Samantalang si nanay naman ay halos hindi makapaniwala sa nangyari. Natataranta tuloy siya at hindi alam kung ano ang gagawin. Sinabihan ko naman siyang mag-relax lang at huwag mag-alala dahil si tatay na ang bahala. Alam naman naming hindi hahayaan ni tatay na mapahamak ang asawa ko. Matapos siyang makapagluto ay tinulungan ko na siyang maghanda ng pagkain sa pagkainan. At pagkatapos ay inaya ko na ang asawa ko at kumain na kami. Lumipas ng mahigit 3 oras ay dumating na si tatay at may dala na itong halamang gamot. Kaagad na dinikdik niya iyon at ang katas noon ay pinainom sa asawa ko. Samantalang ang mga tuyong halamang gamot naman ay dinurog niya ng pino at isinama sa pagpapausok ng kamangyan. Tapos ay pinaupo sa bilog na upuan ng asawa ko at tinakpan ng kumot ang buong katawan at itinapat ang usok ng kamangyan na may mga kasamang halamang gamot. Panay naman ang pag-uusal ni tatay ng mga orasyon. Tapos ay ibinubulong sa katawan ng asawa ko. Matapos gawin iyon ang lahat ng proseso sa pagtanggal ng marka, ay tagumpay na naalis na ang marka sa katawan ni Lorena. Pero ayon kay tatay, huwag kaming pakampante dahil nasundan kami ng aswang at paniguradong natuntun na noon ang bahay kung saan kami nanunuluyan. Noong kinagabihan nga, habang nagpapahinga na kami sa kwarto ay nagulat kami nang may biglang nalaglag mula sa bubungan namin papunta sa gilid ng bahay. At naputol pa nito yung bakal na tubong daanan ng tubig na nakadakit sa gilid ng pader. Kaagad naman kaming napatayo at lumabas ng kwarto dahil nasa narinig namin. Tay, ano po yun? Tanong ko sa aking ama nang mabungaran ko sila ni nanay sa sala. Sinabi niya sa aking marahil ay iyon na ang aswang na sumunod sa amin ng asawa ko. Dito lang umano kami sa loob ng bahay at siya na ang bahalang kumastigo sa aswang na yan. Bantayan mo lang ang asawa mo at ako na ang bahala sa animal na yon. Sige po tay, mag-iingat po kayo, saad ko. Pagkalabas nga ni tatay ay bigla nang nagkagulo sa likuran, kaya napasilip ako sa sewang ng bintana. Sinipat-sipat ko pa kung nasaan si tatay dahil sa napakadilim, kaya hindi ko masyadong maaaninagan kung nasaan siya. Hindi naman nagtagal ay nasanay na ang mga mata ko sa dilim at doon nga'y nanlaki ang aking mga mata. Dahil sa hindi ko inaasahan ang mga nasilayan ko.
Sobra-sobrang pangangatog ng mga tuhod ko habang hindi naaalis ang aking paningin sa isang babaeng nakahubo at animoy naliligo ng nagmamantikang likido ng kulay itim na langis. Buhag-hag ang mga buhok nitong kasing tigas ng alambreng nagsisitaasan at ang mukha nito na di mo mawari kung anong klaseng hayop na nasa kaanyo ang tao. Sa bawat pag-angil ng nilalang ay panay naman ang pagmumura ng aking ama at walang batid ang paghampas niya ng buntot ng pagi. Wala siyang pakialam kung saang parte man tamaan ang aswang. Bawat lapat ng buntot pagi dito ay napapasigaw ang aswang at sa tingin ko ay nasusugatan ito. Dahil may mga nakikita akong kulay pulang likido sa buntot ng pagi sa bawat paglapat noon sa katawan ng aswang. Akmang susunggaban pa sana ang aking ama, pero naging alerto si tatay dahil hindi niya hinahayaang maambahan siya ng aswang. Mabilis na hinataw niya ng buntot pagi iyon hanggang sa bumagsak sa lupa ang aswang. Ngunit hindi nagtagal ay mabilis na tumakbo ang aswang papalayo dahil sa mga natamo nitong sugat. Hindi naman na hinabol pa ni tatay ang aswang, sa halip ay naglakad na siya pabalik sa loob ng bahay. Pagkapasok niya sa loob ng bahay ay kaagad na dumiretso siya sa kwarto at nagbihis. Pagkatapos ay ginamot na ang sarili. Matapos gamutin ni tatay ang sarili ay sinabi niyang huwag na umano kaming mag-alala dahil nasisiguro niyang nagtanda na ang aswang at hindi na kami babalikan o susundan pa. Maraming salamat sa iyo, tay. Pagpapasalamat ko sa aking ama. Sinabi niya namang bukas ay may ibibigay siyang pangontra sa asawa ko para maiwasan ng maulit pa ang mga nangyari. Matapos nga ang pangyayaring iyon ay wala nang nanggagambala pang aswang sa amin, Sir Caspar. At nananatili lang kami doon ng halos isang linggo. Pagkatapos ay umuwi na agad kami sa lugar ng aking asawa. At makalipas nga ang ilang buwan ay tuluyan na itong nanganak. At napakagwapo ng anak ko. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Dito ko natatapusin ang karanasan ng aming mag-asawa. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Walter ng Mindoro.